Parang mayonnaise, guys. Parang mayonnaise. Hello, guys. Welcome ulit sa another video ko. Ngayon, magre-review tayo ng item na binili ko sa Shopee. Mga nakarang araw kasi naghahanap ako ng mga panghalo para sa mga acrylic paintings ko. Kasi yung experience ko kasi sa mga paintings ko, nahihirapan ako mag-blend. Ngayon, naghanap ako ng magandang ihahalo para sa mga acrylic paints para mag-blend maganda. Ang tawag sa kanya is ito. Maris Gloss Medium Gel. At ito, titestingin natin kung maganda ba pag dinalo na ito sa mga acrylic paintings natin. Okay guys, let's go. Testingin natin. Guys, tingnan natin. Pusa natin. Guys, ito tsura niya. Ito siya. Parang mayonnaise, guys. Parang mayonnaise. Ngayon, ito yung acrylic paint natin. Pinili ko kulay blue. Ngayon, dito natin ihahalo yan. Tapos, tingnan natin yung difference nilang dalawa. Pag meron nito, at kung ito lang, okay. Sige, tara. Testingin natin! I-mix natin! Dito natin yan ipapahit. Dito natin susubukan kung anong mangyari. Ngayon, tara. Ipahit na natin. Hi guys. Testingin natin. Ito yung walang gel. Ito guys yung walang gel. Lapit natin. Lapit natin konti. Makita nyo. Okay guys, ito yung walang gel. Okay guys, ito naman yung may gel. Parang smooth siya guys pag pinapahit. Napaka-smooth. Siya guys. Tsaka kung nakikita nyo, parang ang ganda ng ano. Maganda yung tsura niya. And guys, patuin natin kung anong itsura pagka natuyo. Hintayin lang natin ng mga ilang minuto. And guys, natuyo na. Natuyo na siya. Ang akin na experience ko, yung pag may gel, smooth kasi siya. Yung na-experience ko, smooth siya pag pinapahit. Parang sarap ipahit. Kaya, walang pinagbago sa walang gel. Parang magaspang, parang may ini-stop pag pinapahit mo siya. Ngayon, subukan natin pag sinapawan natin ng ibang kulay. Tara, testing natin ulit. Eto, walang gel.
lalagyan natin, pabahid natin. Ayan. Ayan siya, walang gel yan. Ayan. Ayan. Ito naman guys, yung merong gel. Transparent na transparent. Tsaka smooth talaga siya guys, smooth, pinapahit. Tingin natin pag na, kung anong tsura pag natuyo yan. Kung eto walang gel, eto naman merong gel. Tingnan natin guys kung ano itsura, kung anong nangyari, kung mabilis ba matuyo o hindi. Etong walang gel natin, tuyo na kaagad. Etong may gel, medyo malagkit pa siya guys, parang hindi pa siya tuyo. Malagkit. Tingnan niyo, pakinggan niyo, tumutunog. Ito yung walang gel. Ito tumutunog guys. Itong merong gel tumutunog. Na dinidikit ko yung daliri. Para siyang malagkit. Parang yung acrylic natin naging oil. Parang ganoon. Ayan guys, natuyo na siya. Tingnan natin, ilapit natin kung anong pinagkaiba. Tingnan nyo guys, anong pinagkaiba niya. Ang nakikita ko is itong may gel, talagang nakita pa yung kulay blue. Ito, natabunan talaga siya, naging parang black siya. Tapos ito. Okay guys, at ito na yung kinalabsan ngayon. Na-experience ko, maganda siyang ipahid. Maganda dito pag pinapahid siya, talagang smooth, walang humaharang, at yung stability ng kulay niya, ayun, naka-fix kahit sa bawan mo, ganun pa rin. At ayun guys, hanggang dito na lang siguro yung pag-review ko nito ng Maris Gloss Gel Medium guys, at saka napakaganda. Maganda siyang gamitin. Kaya sa mga future paintings ko, gagamitan ko siya nito para hindi ako mahirapang mag-blend na pahid ng kulay. Ayun guys, kung may mga suggestion kayo, ayun, just comment below guys para malaman ko rin kung ano yung mga dapat kong ayusin, ano pa yung mga dapat kong idagdag. Tsaka yung makakatulong sa mga other paintings mong gagawin. At yung mga gusto nyo pang i-review ko para sa mga acrylic paintings nyo. Ngayon guys, kung bago kayo sa video ko, huwag nyo kalimutang mag-subscribe para palaging may mag-doorbell sa inyo. Para kayo palaging ma-update sa mga videos ko. Ngayon guys, hanggang sa muli. See you in my next painting.